Hi everyone! Welcome to my channel. I'm Juvita. Ngayon, gagawa tayo ng graham cake. In Philippines, they call graham refrigerator. Okay, let's start. 1 can evaporated milk, 1 can condensed milk, 100 grams eaten cheese, 1 pack graham crackers, crushed graham crackers as needed, 100 grams fruit cocktail. Ngayon, kuha tayo ng bowl at imimix natin ng condensed. Cream. Yan. Simutin natin para hindi masayang. Ang evaporated milk. I-mix lang natin siya. Ilagay natin. I-mix. Haluin mo lang siya ng haluin hanggang mag-combine ang mga ingredients. Ubusin natin siya guys para mas creamy at masarap ang iyong graham cake. Set aside. Ngayon kukuha tayo ng 1 square bowl. Tapos, kunin natin ang graham crackers. Ilalagay natin siya dito. Yan guys, lalagay natin siya 1 by 1. Yan, may mga uwang dito. So, hatiin nyo yung graham crackers para masukat. Yan. Tapos guys, may mga uwang pa siya. Lagyan natin ng crushed graham crackers. So, ilagay nyo lang siya rito sa mga uwang. We need spoon. Taran! Mixture. Ngayon guys, lalagay natin dahan-dahan ang mixture. Fruit cocktail toppings. Yung masyadong lagyan ng marami. Lalagay ulit natin siya ng graham crackers. Yan, naka-layer na siya guys. Ngayon, add natin ang mixture. Ngayon, lagay natin ang fruit cocktail. Graham crackers, lagay natin siya. I-layer ulit natin siya. Yan. Ngayon, lagay natin ulit ang mixture. Look nice guys. What do you think? Press natin a little bit para ma-absorb yung mixture. So, ayan. Tapos ngayon, lagay natin ang fruit cocktail. O nga pala guys, tinanggal ko na yung syrup na ito kanina ha. Okay guys, spread lang natin siya. Yung last na ingredients lalagay natin is cheese. Taran! Hinati ko na siya, kinat ko na siya ng into cubes. Yan, kasi nagbibigay rin siya ng ibang flavor. Favorite ko to, eaten cheese. Cheese ng mga Pilipino. Masarap. Every morning, sa pandesal, masarap din. So, sprinkle lang natin guys. Sprinkle mo lang. Yeah, 5 seconds rule guys. Okay guys, lagyan ulit natin siya ng biscuit. This looks so neat. Look at guys. Now we add more mixture. So guys. Ngayon, pakpan natin siya guys. Tapos ilagay natin siya sa freezer. Hanggang lumamig. Maybe 2 hours. Lagay natin sa freezer. Now, let's cover it. Okay guys. Thank you for watching.